cool. Ayaw cool. Bata pa ko cool. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Sa kotse ni Summer, una kaming nagbembangan. Sana all. Feel good morning po sa mga first time at silent listeners na tulad ko na nag-aabang sa programa. Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Papi. Ang katas ko, Kolantits, ay tungkol po kay Summer. 5 years po kaming in a relationship. Mula college hanggang sa nagkaroon po kami ng kanya-kanyang trabaho. May kaya po ang pamilya ni Summer at istrikto ang kanyang parents. At ayaw din ng parents niya sa akin. Kaya naman, sa mga unang taon po namin ay patago kaming nagkikita. Tuwing madaling araw sa garahe ng bahay nila Summer. Di siya pinapalabas kaya ako na lang pong pumupunta tuwing madaling araw. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Dahan-dahan yung bigat ng paa mo. Dali na, halika na. Tilang. Binuksan ko na yung kotse, halika na. Baka magising sila, Papa, dalian mo. Katutulog lang pero sana hindi magising. Madaling araw ni 3:30 na. Kaya nga katutulog lang, nagtrabaho kasi, halika na. Dito ba tayo sa kotse niyo? Halika na. Huwag natin buksan natin, isin natin yung init. Ganun ba yun? Kasi pag Di ba mag-aircon? pag umandar, mahahalata tayo. Ganun ba? Alam mo ha. Bagay wala kasi. Ito may mga ganun pa. Dalian mo na. Ubad na. Ba't ang dami mo suot? May brief na, may boxer pa. Dapat ready ka na para tipid time. Naka-nighties ka lang? Oo, syempre. Alam nga namang magbihis ako eh. Madaling araw na. Huwag kang na maingay. Ito naman. Ikaw nga, maingay. Dahil. O, bakit matigas? Kinakabahan ako eh. Bakit matigas na yan? Uy, Kinakaba pero matigas. Ganun talaga. Wait lang. Ano ba yan? Patuloy ako. Aray! Ano? Dahan-dahan! Huwag kang maingay. Galing.
Fast forward, call and teach. Nakagraduate na kami ni Summer sa college. Sa wakas, natanggap rin ako ng kanyang mga magulang. Iyo, alam mo namang mahal na mahal ko yung... Iho, alam mo namang mahal na mahal ko yan. Unikaiha namin. Unikaiha namin. Ha? Ha? Wag... Darling, ba't para kang parot, darling? Eh, ganito na ako noon pa. Ito naman palata ka pa. Bakit may iba bang babae ka? Wala naman. Damay na naman ako. Oh, Summer. Summer. Ngayon, papayag na kaming bibisita yung boyfriend mo dito kasi graduate na kayo eh. Payag na kaming bibisita yung jowa. First time mo dito nakapasok sa amin. First time mo, diba? no? Pero bakit alam mo ang pinto? Po? Siyempre pinto po. Hindi, may password dyan eh. Paano mo nalaman ang password namin? Ay, si Summer po nagbukas. Diba? Ay, ako po, pa. Kayo naman syempre po, mahal na mahal ako niya ni Papi. Kaya, inalam niya talaga lahat makapag-ready. Ganun ba? Kumain na tayo. Congratulations sa inyo't graduate na kayo pareho. Graduate daw ako. At saka, anak, balita ko magtatrabaho ka na, anak. Opo pa, may yung pinag-OJT-han ko dati. Doon ka na. Doon inabsorb na po nila ako. Okay lang po ba sa inyo, Papa? Yun ang starting ko. Gusto ko na magtrabaho ka para matuto ka sa buhay, hindi yung umaasa ka lang sa yaman namin. Papa naman syempre, bibigyan mo muna ako ng panggas kasi hindi pa ako sumusweldo Ikaw muna magpapagas tsaka yung toll fee ko at tsaka yung... Kinarawas ko yung sasakyan mo. Ha? Amoy... Parang iba yung amoy ng ano mo. Ano pong amoy? Parang amoy... parang pamilyar sa akin yun eh. Oo, ako rin. Parang pamilyar eh. Naaamoy ko yun kapag madaling amoy araw. Amoy sitaw. Oo, amoy parang... Parang pawis, nagpawisan kaya. Oo. Hindi ka ba nag-aircon? Nag-aircon po, pero Papa, para tipid gas minsan, pinapatay ko habang natakbo. Tsaka gusto ko minsan open window dyan sa may coastal. Kaya pala. Maganda. Pero pamilyar nga, parang naaamoy ko yun kapag minsan kami ng Papa mo Daling. Ano ka kaya sa mga bata? Ano naman? Ikaw, Iho, may trabaho ka na ba? Oo, ikaw. Opo, papasok na rin po sa yung pinag-UGT-han ko rin po. Magkaiba lang kami ng... Magkano sweldo doon? Hindi ko pa po alam eh. Diyos ko, Kanor, saan ka naman nakakita? Hindi tinanong. In-interview ng HR, hindi yan tinanong. Yung mga workaholic na tao. Hindi nagtatanong ng sweldo yan. Pero dapat mabuhay mo yung anak ko, Kaya nga, ang gas niya na 15,000 a month, baka naman kulang pa yung sweldo mo. Di naman, no. May kotse ka ba? Meron, no. Small body ng Toyota Corolla. Luma. Opo. Nako, may insurance. Pero bibili rin po ako ng bago pag nakapag-ipon-ipon na. Matagal pa yan. Huwag mo na kaming utuin. Matagal pa yan. Mahirap, mahalang ngayon. Mama, Papa, tama ng pag-interview. Magsisikap naman po yan. Kakagraduate lang namin. Ang dami nyo ng tanong-tanong. Kain na tayo. Ha? Next time magdala ka ng pagkain, ha? Kasi... Kanor, yung kamay mo! Bakit ka kutsarahin mo? May serving spoon! Di ba pwede kutsarahin yung miswa? Ay, kamayin? Miswa, kamayin. Gusto ko kasi kayo na. Aray ko. Sabing mayamang ka pero wala ka manners! Masayang-masaya po ako, Colantis, dahil sa wakas, legal na po kami sa parents ni Summer. Bumibisita po ako sa kanila, siguro mga 3 beses sa isang linggo. Pero hindi pa rin nawawala yung madaling araw namin na sesyon. Wala pa kasing pambayad sa motel. Oo nga, kawawa. Pero biglang nagbago si Summer nung nagtrabaho na po siya. At may mga narinig pa akong chismis mula sa kanyang mga kaopisina. Inaano ka ba? Ba't parang palagi ka nalang... Pag ngumunguya ka kasi ng pagkain, laging may tunog eh. Alam mong pet peeve ko yun eh. Ang ingay mo kumain. Pangit nga! Nakagraduate na tayong lahat. Wala kang table manners. Nakakabuisit. Alam mo, nakaka-turn off ka.
Kailan mo Kakamay pa? mo lagi yung pagkain. Alam mo naman. Nasa samgyup tayo eh. Pero wag mong kakamayan, kaya nga may chopsticks. Ano mo naman. Tapos yung hilaw na karne, yun din ang ikukuha mo dun sa luto na. Ano mo? Wala kang manners, nakakahiya ka kasama. Teka. Alam mo, uuwi na ako. Teka lang. Mga maliliit na bagay, masyado ka nang mainitin sa akin. Anong problema mo? Inaano ba kita? Tamo, nag-uusap tayo. Hindi mo mapigilang kumain at uminom. Lalamig yung Gutom sabaw na eh. gutom ka ba? Summer, ano bang problema mo? Inaano ba kita? Tapos nagputi ka, samgyupan, tapos puti. Tamo, talsik-talsik yung mantika. Nakaka-turn off ka kasama. Alam mo, bumaba ka mag-isa. Hindi ko alam na magsasamgyup tayo. Akala ko kasi gusto mo lang mag-burger, mag-fries, ganun. Ka na nagbago. Ano bang problema? Inaano ba kita? May trabaho na tayo lahat, di ka nagbabago na manners, di na tayo bata. Naiinis ako kasi wala kang kaklas-klas. Inis ka? Alam mo, uuwi na talaga ako. Inaano ba kita? Hindi ka, wala ka nga sa ayos. Hindi mo ina-upgrade yung sarili mo. Para kang squatter. Grabe ka naman magsalita. Talaga. Kasi hindi ka nagbago. Dati pinalampas ko yan. Talaga? Pero ngayon may trabaho na tayo eh. Dapat alam mo na yung basic manners yan. Table manners. Alam mo, pet peeve ko yan. Kasi hindi ba ganito si Dan? Ang katrabaho mo? Sino Dan? Sabi ko na, hindi deny mo eh. Tinatanong ko May sino mga- Dan? Sino sinasabi mo? May mga insider ako dyan sa opisina mo. Ano? Bakit? Pinaiimbestigahan mo ba ako? Bakit mo ako pinaiimbestigahan? Hindi kita pinaiimbestigahan. Sabi mo may insider ka. So sino yan? Ang kakapal ng mukha ah? Pinaplastic pala. Sino mga yan? Sabihin mo sa akin ang pangalan. Ba't ka nagagalit? Ang pa-plastic eh. May mga Yung insider. boses mo, Alam mo, nasa kainan tayo eh. insider. Ibig sabihin wala kang tiwala sa akin. Nagdududa ka. Sino yung mga yan? Hindi Susumbong ko yan sa HR. Mga ganyan ka pa sa trabaho ko. Alam mo, papi, nakaka-turn off ka na yung ugali mo. Mag-upgrade ka naman. Kasi ako nag-upgrade. Inantay kita, tapos ikaw di ka umaayos. Sisegue mo pa yung kababuyan mo dyan sa dandan na yan. Eh, sino nga si Dan? Sino si Dan? Bahala ka nga. Ang dami mong tanong. Uy! Teka lang! Diyan ka na. Teka lang! Summer! Open my eyes. Matapos pong away na yon, Kolantits, ay tuluyan ng naging malabo ang lahat sa amin ni Summer. Wala po akong idea na kung may nagawa akong mali sa kanya. Di na niya po ako kinakausap. Hanggang sa wala na lang. Walang closure. Wala lahat. One time, nagkita kaming muli sa lamay ng tatay ng kaibigan namin. At sinama pa niya talaga yung Dan na yun. At halos kahawig ko pa talaga yung Dan na yun. Doon ako nainis eh. Di mo na siya naghanap ng mas gwapo pa sa akin. Nag-walkout po ako dahil di ko kinaya. Napaka-awkward ng sitwasyon. At matapos po nun, tumawag siya sa opisina namin at gusto niya akong kausapin. Pero binabaan ko po siya ng telepono. Halos 3 taon akong na-depress dahil sa ginawa sa akin ni Summer, Kolantits. Kawawa. Buti na lang po at nagkaroon ako ng bagong girlfriend sa katauhan ni Kyla. One time nag-date po kami
Saktong ang kinainan namin ay paboritong kainan namin ng ex ko na si Summer. At saktong nandoon din siya kasama ang kanyang pamilya. Babe, ano tinuturo mo? Di ba si Summer yun? Ayun o. Dito. Sa kabilang table. Waiter, dito lang. Order pa ng tatlong beef. Sige mama, kung bahala Ay, ma'am. yun nga, kimchi. Ikaw anak, anong gusto mo anak? Papa, ako plain. Si Summer nga? Tsaka pahingi ng extra, Ano pa ma'am? extra gravy. Siya nga. Samgyup gravy. At saka Pero baka. naman talaga gravy sa samgyup. Ano problema mo? At saka pahingi ng spaghetti. May spaghetti Pero, kayo dito. di ako palata. Babe, gusto mo pagselosin natin siya? Kasi gusto kitang iganti eh. Sige, magiging pupulupot ako sa na sobra. Ayan, para makatingin. Ayan, nakatingin siya. Kiss mo ako, babe. Kiss. Hindi, huwag na. Ano ba? Huwag na. Hayaan mo na. I got you, babe. Okay lang Ako yan. bahala. Okay lang yan. Mag-hi na lang tayo sa... Ay. Mag-hi, hello na lang ako sa mama at papa niya. Alis na tayo. Busog na rin naman ako eh. Tara, let's go. Sige. Grabe talaga. Busog na talaga dito tayo kumain. Oy, Hi, tito. Hi, tita. ikaw na ba yan, papi? Uy, papi! Papi Cholo. Bakit, papi? Sila, Ang pag-ibig. big mo sa akin. Parang tumaba ka, pero umayos yung mukha mo onte. Ay, sino yung kasama mo? Ano po pala, girlfriend ko, si Kayla. Si Kayla. Kayla. Tita, alis na po kami. Nice meeting you po. Hi, Summer. Let's go. Order pa po dito. Sige po, una na po kami. Dito, tita. Let's go. Okay Babe, ka lang, babe? let's go. The day